Hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam! Alam ko, paborito mo ang adobong atay at balun-balunan. Pero ito, pasasarapin din natin at pwedeng-pwede sa handaan, pwede din sa iyong karinderya. Para sa complete list ng mga ingredients, makikita ito sa description box po pwede nyo pong i-screenshot. Sa isang bowl, i-combine natin ang toyo, oyster sauce, clear soda, paminta. Haluin mabuti. At ilagay natin ang ating atay. Hindi pala yung atay natin. Chicken liver at balun-balunan. Lagyan din natin ito ng dahon ng laurel. Takpan natin ito at ilagay sa refrigerator at least 2 oras o overnight. Next, magpainit ng mantika sa ating pan. I-pan fry natin ang red and green bell pepper. Huwag natin itong i-overcook. Ito pa lang ang bango na. And set aside for later. Next, igisa naman natin ang bawang, sibuyas, at ilagay na ang na-drain na atay at balun-balunan. Halo-haluin to once in a while hanggang sa mag-change ang color ng chicken liver at ang gizzard. At dahil mabilis maluto ang atay, isi-set aside muna natin ito para mapalambot natin ang balun-balunan. Ilagay natin ang pinagbabara ng atay at balun-balunan. Lalagyan ko ito ng siling labuyo pero optional po ito. Gusto ko lang na medyo maanghang. Hayaan natin lumumbot ang balun-balunan o gizzard over low heat. Ibalik muli ang atay. Lagyan ito ng tomato sauce. Haluin mabuti at pakuluan para maluto naman yung tomato sauce. Next, ilagay na natin ang na-pan fry na bell pepper at itlog. Nasa sa inyo mga ka-MU kung ilang itlog ang gusto ninyong ilagay. Ako, gusto ko 6. Nagtataka ka, 4 lang to, no? Eto! Kala mo magko-comment ka na sana, no? Narito na ang ating sabi. Sinarsahang atay at balun-balunan na may itlog.
Please don't forget to follow Murang Ulam sa ating mga social media accounts. Meron tayong YouTube, Instagram, Facebook page at Facebook group. Join na kayo!